Maligayang pagdating sa kwento't pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Sa isang tahimik na hardin sa paanan ng bundok, may tatlong magkaibigang paro-paro na araw-araw ay sabay-sabay lumilipad. Sila ay sina Lyra, Tala at Bituin. Magkakaiba ang kulay ng kanilang mga pakpak, ngunit iisa ang kanilang layunin: ang makahanap ng bulaklak na tunay na tatanggap sa kanila kahit sa ulan o sa init man ng araw. Si Lyra ay isang puting paro-paro, malinis at maringal. Madalas siyang tawaging pinakamaselan sa kanilang tatlo dahil ayaw niyang madumihan ang kanyang mga pakpak. Si Tala naman ay isang dilaw na paro-paro, masayahin at palakaibigan. Lagi siyang nauuna sa mga bagong tuklas na bulaklak. Habang si Bituin, ang asol na paro-paro, ay tahimik at mapagmasid. Mahilig manahimik sa lilim ng dahon at magnilay sa ihip ng hangin. Tuwing umaga, sabay-sabay silang nagigising sa banayad na halik ng sikat ng araw. Halina mga kaibigan, sigaw ni Tala. Hanap tayo ng bulaklak na mabango at matamis. Ngumingiti si Lyra. Basta hindi ako bababasa ng hamog ha. At tatawa naman si Bituin. Huwag kang mag-alala, Lyra. Ako ang bahala sa'yo. Magaan ang kanilang mga araw. Lipad dito, lipad doon. Sa bawat bulaklak na kanilang dinadapuan, tila may bagong kwentong nabubuo. May mga bubuyog na nakikilala nila, mga tutubi na kausap, at mga maliliit na ulap na tila sinusundan ng kanilang sayaw. Ngunit isang araw, habang sila'y naglalaro sa ibabaw ng malawak na parang, biglang dumilim ang langit. Umuulan na, sigaw ni Tala. Lipad na tayo, sabi ni Lyra na halatang natatakot. Tahimik naman si Bituin habang pinagmamasdan ang malalaking patak ng ulan na dahan-dahang bumabagsak sa mga dahon. Hindi tayo pwedeng lumipad ng matagal kapag ganito. Baka mabasa ang ating mga pakpak at hindi na tayo makalipad. Nagtago sila sa ilalim ng isang malaking dahon ng gabi. Dito nila narinig ang mga kulog na tila nagmumula sa kalangitan. Ang hangin ay humahampas at ang ulan ay walang tigil. Habang naghihintay, nagtanong si Tala, Bituin, saan kaya tayo pwedeng tumuloy kapag ganito ang panahon? Gusto ko pa rin makita ang mga bulaklak kahit umuulan. Sumagot si Lyra, hindi lahat ng bulaklak tatanggap sa atin kapag umuulan. Ayaw din nilang mabasa. Napatingin si Bituin sa kanilang dalawa. Pero siguro, may bulaklak na hindi natatakot sa ulan. Pagkatapos ng ulan, lumabas silang tatlo. Ang paligid ay basang-basa ngunit napakabango. Ang mga dahon ay kumikintab. At ang mga bulaklak ay tila nagsasayaw sa malamig na hangin. Doon nila nakita ang tatlong magkaibigang bulaklak sa magkakaibang dako ng parang. Ang una ay isang pulang gumamela. Maganda, ngunit tila takot sa ulan. Hindi ko gusto ang tubig, sabi ng gumamela. Mas gusto ko ang araw. Kung gusto ninyong dumapo, gawin niyo sa umaga lang. Sumagot si Lyra. Pareho tayo. Babalik kami kapag maaraw na ulit. Ngumiti ang gumamela at lumipad silang tatlo palayo. Ang pangalawa ay isang dilaw na rosas na nakatirik sa gitna ng matigas na lupa.
Pwede kayong dumapo dito kahit kaunti. Basta huwag kayong magtagal, sabi nito. Ayokong madumihan ng mga patak ng ulan. Tumingin si Tala kay Lira. Mukhang pareho kayo ng ugali ha? Sabay tawa. Ngunit si Lira ay seryoso. Ayaw ko rin mabasa. Umalis na tayo. Kaya lumipad silang tatlo papunta sa huling bulaklak. Ang ikatlo ay isang puting leryo na nakatago sa gilid ng sapa. Basa ito ng ulan ngunit matatag pa rin ng tangkay. Sa gitna ng mga patak ng tubig, kumikislap ito na parang may sariling liwanag. Ngumiti ang leryo sa kanila. Maligayang pagdating mga kaibigan. Hindi ko alintana ang ulan. Sa katunayan, dito ako lumalakas. Namangha sila. Hindi ka ba natatakot mabasa? Tanong ni Lira. Hindi, sagot ng leryo. Ang ulan ang nagbibigay buhay sa akin. Kung walang ulan, hindi ako mamumukadkad. Tahimik silang tatlo at saka dahan-dahang lumapit. Dumapo muna si Bituin sa isang dahon, sabay sabi, napakaganda mo, para kang bituin sa lupa. Ngumiti ang leryo. Salamat asul na paro-paro. Sumunod si Tala at sumayaw sa paligid ng bulaklak. Ang bango mo, para kang ginto sa liwanag. At si Lira, bagamat nag-aalangan, ay lumapit din. Siguro, pwede rin pala akong mabasa paminsan-minsan. Nagtawanan silang tatlo habang bumubuhos na naman ang ulan. Ngunit ngayon, ay hindi na sila nagtago. Lumipas ang ilang araw at palagi na silang bumabalik sa puting leryo. Tuwing umuulan, doon sila nagkukubli sa ilalim ng mga dahon nito. Tuwing maaraw, doon sila nagsasayaw. Hanggang sa dumating ang tag-init, matindi ang araw, tuyo ang hangin, at halos lahat ng halaman ay nalanta. Bituin, sabi ni Lira habang pinapaypayan si Tala ng kanyang pakpak. Ang leryo natin parang natutuyo. Lumapit sila sa bulaklak at nakita nilang nakayuko ito. Ang mga dahon ay naninilaw. Wala na kasing ulan, sabi ni Leryong mahina. Nauuhaw na ako. Babalik ang ulan, sabi ni Tala. Huwag kang sumuko. Ngunit araw na ang lumipas, wala pa ring patak ng ulan. Nagpasya ang tatlong paro-paro na tumulong. Hanap tayo ng tubig, sigaw ni Tala. Ngunit saan sila kukuha? Hindi tayo malalakas, sabi ni Lira. Mga pakpak lang ang meron tayo. Ngunit si Bituin ay nakaisip. Kung hindi natin kayang magdala ng tubig, baka matulungan natin siyang mabuhay sa ibang paraan. Gamit ang kanilang mga pakpak, pinalipad nila ang mga ulap mula sa bundok. Lumipad sila ng mataas, kahit nakakapagod, at pinilit lang itaboy ang malamig na hangin papunta sa parang. Hanggang sa isang dapit hapon, bumagsak ang unang patak ng ulan. Umuulan na, sigaw ni Tala, sabay sayaw sa paligid ng leryo. Ngumiti si Lera kahit basang-basa. Wala pala sa ulan o init ang ganda ng bulaklak, kundi sa tapang nitong manatiling buhay. At si Bituin ay tumitig sa leryo. Kagaya natin, natuto tayong magmahal ng ulan dahil sa'yo. Simula noon, hindi na nila iniwasan ng ulan. Kapag bumubuhos ito, naglalaro sila sa paligid ng leryo. Kapag maaraw naman, tinataboy nila ang mga insekto para hindi makasira sa mga dahon. At sa bawat paglipas ng araw, naging mas maganda at matatag ang bulaklak. Dumating ang bagong taon ng pamumulaklak.
Ang buong hardin ay muling napuno ng kulay at maraming paro-paro ang nagsiliparan. Ngunit kakaiba pa rin ang tatlong magkaibigan. Dahil sila lamang ay hindi takot sa ulan, sila lamang ang nananatili sa gitna ng unos. "Ang ganda ninyong tingnan," sabi ng gumamela. "Paano ninyo nagagawa yan?" tanong ng Rosas. Ngumiti si Lyra. "Dati, takot din kami sa ulan. Pero natutunan naming yakapin ang ulan," dagdag ni Tala. "At doon namin natagpuan ang tunay na lakas," sabi ni Between. Muli silang lumipad sa paligid ng leryo, habang ang malambot na patak ng ulan ay bumabagsak sa kanilang mga pakpak. Sa halip na tumakas, tinanggap nila ito bilang tanda ng buhay. Ang tatlong paro-paro ay nanatiling magkaibigan hanggang sa kanilang huling paglipad. Sa bawat dulo ng tag-ulan at tag-init, may mga bagong paro-paro na nakikitang dumadapo sa leryo. Mga supling na tila minana ang kanilang tapang at kabutihan, at ang hardin ay muling naging masigla. Hindi lamang dahil sa mga bulaklak, kundi dahil sa aral na iniwan ng tatlong paro-paro, na ang tunay na kagandahan ay hindi sa pag-iwas sa ulan, kundi sa pagtanggap dito bilang bahagi ng buhay. Habang papalubog ang araw at lumulubog ang liwanag sa parang, makikita pa rin ang tatlong aninong lumilipad sa ulap. Isang puti, isang dilaw, at isang asul. Hindi man sila nakikita ng lahat, nararamdaman pa rin ang kanilang presensya sa bawat patak ng ulan, sa bawat halik ng hangin, at sa bawat bulaklak na muling namumukadkad. At sa tuwing uulan sa hardin, parang may maririnig na banayad na tinig na nagsasabi, "Huwag kang matakot mabasa. Minsan, doon mo lang makikita ang liwanag." Matulog ka na, kaibigan. Sana sa panaginip mo, makita mo rin sina Lyra, Tala, at Between na masayang lumilipad sa ilalim ng ulan. Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento at Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.